What's up sa inyo mga ka-thumbs up and welcome sa Martin Approve. On the pain, taking my message. On the pain, speaking my lesson. On the brain, seeing the beauty through the So in this video, may review naman tayong earphones. Ito po yung ultra rare na siguro po ako na lang po ang meron sa Pilipinas. Ito po yung JVC Victor Buds Blue. So ito po yung transparent blue shell. And ako na lang po ang hindi pa yata nare-cable yung JVC Victor Buds niya. So ito po yung original na OFC na J cable. Kaya kung mapapansin nyo, may clip po yung left, mahaba yung right. Ang tamang pagsuot po nito ay paganyan. Pero sobrang ikli lang po nung kable niyan, kaya po talagang intended po siya na i-cable. I bought these earphones back in 2019, hindi ko lang po maalala kung 500 pesos or 600 kay Sir Rome Mercado or si Rome Drop kung kilala niyo po. Shoutout po kay Sir Rome Mercado. JVC Victor Buds, hindi pa po to modded, hindi pa po to MMCX. Ito po ay yung original, wala pong nabago dito na parts. Pero bago po ang lahat mga ka-thumbs up, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel na to, please hit that subscribe and bell notification icon para manatili ka updated sa mga videos na in-upload natin dito sa channel na to. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Description. Ano ba ang masasabi ko dito sa JVC Victor Buds? Well, matagal na po sa akin to. Ang pinaka-ayaw ko dito is yung cable niya. Kasi, ito lang po, oh, pitin, di ba? Hindi ka po makakapakinig na maayos kasi J-cable siya. So, ito lang po yung kanyang length. Yung cellphone nakaganyan. Hindi mo may bubulsa yung phone kasi mababatak. Talaga pong intended siya to re-cable. Pwede rin pong OFC cable, pero some would recommend SPC or hybrid SPC and copper. Kasi nga po, ito po ay may balance output. Pero i-describe ko po dito sa video na to kung ano nga ba ang tunog nito, kung ano nga ba yung ine-emphasis nito, kung ano nga ba yung sakop ng kanyang balance output. Siyempre, kailangan na natin kunin yung ating test gadget, yung ating laptop na Huawei MateBook T14. Actually, matagal na po sa akin to kaya medyo alam ko na yung sound signature. Sasabihin ko lang po sa inyo yung tunog niya. Ito po yung problem. Ayan. Okay. Medyo batak po yung kable. So, ginawa ko is hindi ko po siya yung paganon para umabot po ito dun sa left ear ko. So, dito, ang tunog niya, taki yung yung snare. Yan. Tak. Tak. Ganon. Tak. Tak. Hindi siya yung pa. As in, may parang hangin yung sa dump snare niya. Tapos, emphasize yung kanyang toms. Pero yung bass drum niya is very dry. May details, pero hindi siya sobrang detailed. Talagang merong part na medyo maganda yung highs and yung warmth niya. Pero yung soundstage ito, malawak kaysa dun sa ating KS earphones, no? Or case earphones. Mas reverberated kasi yon. Ito kasi, mas nandun siya sa warmer side. At the same time, may brighter side siya. Pero balanced pa rin sa JVC Victor Buds. Sabi nila flat sounding siya, pero para sa akin hindi siya flat sounding. Kasi may coloration siya. So balance. Ayan, litaw na litaw yung warmth ng bass line, pero yung bass drum, it's on the pang. Yung parang punchy siya, pero hindi siya yung mayroong echo, hindi siya boom, pero hindi siya dry. Totally. May dryness, pero hindi siya yung parang neutral, yung flat sounding dry na pak. Hindi. Yung voice, medyo maganda. Dito, yung production niya. When it comes to instrumental separation, hindi siya ganun ka-analytical. Pero, it is balanced. Airiness niya, hindi siya sobrang airy. Dito, medyo forward yung voice. So, akala mo, siya, mid-centric, pero hindi. Sa umpisa talaga, pag pinakinggan mo, para siyang flat sounding. Actually, hindi siya appealing sa tenga. Pero, masarap siyang pakinggan kasi hindi siya stressful din sa tenga. So, ayun lang. Ito yung ating review nung ating JVC Victor Buds.
So, ang cons lang nito ay kailangan mo pa siyang i-recable kasi nga maikli siya. Pero, pagdating sa sound output, okay siya. Hindi mo siya may expect na, ang ganda kagad. Sa isang phone lang, kailangan medyo may konti ding amping and para ma-produce mo yung talagang sound quality nitong JVC Victor Buds. Pero, at the price range of 500, okay na rin siya. Isa pang cons niya, medyo pahirapan talaga maghanap ng ito, yung hindi pa nagagalaw na JVC Victor Buds. Usually, recabled na yung mabibili mo and usually second hand, wala na siyang brand new, face out na rin siya. So, yun yung isa pa niyang cons. Pero yun, para sa akin, approved to, kaya nga tumagal sa akin to ng 2 years. Sadly, hindi nyo na mabibili to ng ganito. Pero, kung makakita man kayo ng ganito or recabled, okay na rin. So, yun. That's all for this video. If you like watching this video, please hit the thumbs up button. Share mo na rin. Comment ka na rin. And ikaw nang bahala. And I'll see you guys on the next video. Thumbs up.